our channel! So ngayon guys, mag-unbox ako ng BELKIN power bank na 10K. Eto siya guys, na nabili ko lang siya, kakabili ko lang kasi nag-Ramadan sale. So binili ko na siya. So marami ako naririnig na magandang ano nito, ng BELKIN product na to. So sabi ko, bibilin ko siya. So nabili ko siya. So i-unbox natin siya guys. Actually, bukas na siya. So, ito ang laman niya. Ng box. Binili ko pala to guys na 99 Saudi Riyal. Parang ano siya sa Pilipinas, mga 1,300 pesos. So, ito siya. Ito ang laman niya. Pinili ko is rose gold. Rose gold or rose pink? Rose gold ata to. Yun. So, eto siya. Actually guys, ang ganda nito siya kasi pwede siya sa iPhone 12. Eto siya. Pwede siya sa iPhone 12. Then, eto, isa pa. Tapos eto. So, 4 ang USB port niya. Kita niyo? Yun. So, yung may mga iPhone 12 na hihirapan ng USB charger. Ito na siya. Ito na ang kasagutan natin mga naka-iPhone 12. Yan, ganda niya guys. Tapos may ilaw siya. May pailaw. So yan. Then, 36 hours siya na pwede ka mag-charge. Tapos ito ang kanyang USB charge port. Yan lang. Standard. So, bumili ako nito guys kasi diba, sinabi ko sa inyo, malapit na uwi ko. Mayroon akong anchor, bahala ka, na power bank. 10,000 din siya. Pero mas binili ko siya kasi kailangan ko nga siya sa iPhone 12 ko na power bank para hindi na ako mag-charge yung ano niya, yung adapter. So, didirekta ko na lang siya kung nagta-travel ka, kung nagbabakasyon ka sa Pinas. So, hindi direkta mo na lang siya. Mismo dito yung USB port ng iPhone 12. So, eto siya guys. Maganda. Maganda siya guys. Ganda. Makapal lang. Mabigat. Hindi gaya ng anchor ko. Magaan. Pero overall, okay siya. 99 SR lang. 1,300 pesos kung sa Pilipinas. So, okay na siya guys. So, balik ko na kasi gagamitin ko ito pag nagbiyahe na ako. Travel. Going to Philippines. So, yan lang guys ang aking unboxing ng BELKIN product. Ng BELKIN Power Bank 10K. So, siya yan guys. So, yan lang guys. So, sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa aming channel, please don't forget to click the button and the bell para notify kayo sa aming mga vlogs. So, bye guys! Thank you for watching!